Happy Thursday mga langga! Update natin ngayon. Inday Sara dumating kanina sa Amsterdam. Galing Dubai. Tapos galing Amsterdam, dumiritso na siya doon sa Den Haag. At magkita na sila ni Tatay Digong sa detention center. Kasi si Tatay andoon siya. Kawawa naman. Pero mas safe siya dito sa Netherlands kaysa Pilipinas. Walang bastos na empleyado dito sa gobyerno, mga langga. Nakaiyak lang ako kasi nakita ko yung video kung paano nila tinuturing si Tatay Digong. Yung asawa ko ay military, nagpensyon na siya ngayon. Tapos yung anak ko is police pero hindi abusado. So, mas safe si Tatay Digong dito, mga langga. So, sa nakikita ko, naiyak talaga ako, mga langga, kung paano tinatrato si Tatay Digong sa atin. So, para sa akin, mas safe siya dito sa Netherlands. So, yun lang i-update ko sa inyo, mga langga. So, mag-pray na lang tayo kay Tatay Digong. Titingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanya. So, we just pray for him. So, maraming salamat sa mga kababayan ko dyan, mga OFW na ang dami kong PM na na-receive sa kanila. I-update ka namin dito sa Netherlands kung ano ang nangyayari sa tatay. So, marami naman kami dito sa Netherlands na nag-update. Keep watching lang kayo, mga langga, sa mga balita. So, salamat at mag-ingat tayong lahat. Bye-bye!